Saba fish. Ito yung sikat na fish sa Japan. Paborito ko to. I-air fry natin siya. So, lalagyan lang natin yan ng konting asin and paminta. Since mahirap itong makita dito sa Pilipinas, in-order ko to online or meron din ito sa Cartimart sa mga Japanese mart. So anyway, pwedeng-pwede ito sa air fryer. Ngayon, lulutuin na natin siya sa air fryer. Asin. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan sa channel ko, subscribe na kayo and feel free to comment. Mga mamshi, ito air fry na natin siya. Air fry na natin. Yes, 200 degrees Celsius. And then, try natin first 10 minutes. Here we go. Yes, tapos na yung 10 minutes. OMG, ayan na. Ito na ang ating Saba fish mackerel air fried version. Diba? Napaka-easy lang magluto sa air fryer. Ito yung favorite ko talaga na Japanese fish. So, ayan. Napaka-easy lang magluto sa air fryer. Dahil luto na yan, and mabilis maluto ang ganitong klaseng fish, pwede na natin itong i-prepare.